Bird, please welcome Nico Natividad and Enrique Hill! Yo! What's up? Kamusta? Go! Paano ba? Let's go! 5, 6, 7 Hey! Hey! Kaya mo ba to? What's up? Kaya mo ba to? Umiwas ako wala akong panlapit sa dalawang to Napilit niyo to, ha? Bird! Ayun, alam nyo, malapit na talaga yung big reveal, di ba? Yes. Okay, so ano naman yung dapat abangan ng ating mga kapamilya sa I Am Not Big Bird? Maraming kalokohan, maraming tawanan. Siyempre may iyakan din tayo dyan. Pero more than anything, enjoy lang po talaga to. So, at sin bagay talaga to sa mga barkada dyan, sa mga broken-hearted, sa mga single. Ano? Sino single? I love you too, I love you. Yun, so sana po, manonood ba kayo ng I Am Not Big Bird? Alright, ayos. At saka makikita nyo dito syempre yung ganda ng Thailand kasi sa Thailand dami siya to. So sa mga 16 years old pataas, pwede sa inyo itong movie na to. Nagsasalita ka lang, alam ko may dami mong kalokohan. Ito, guys, masasabi ko lang. Kaya ako sa Instagram. Si Nico, Jax talaga yan. Matino. Ayun naman. Pero doon, binuhos namin yung kalokohan na yun sa movie para pasayahin kayo, guys. Yes. Correct. Tama po yan. Siguradong aabangan namin yan. Yes. Miss ko namin, Ken. I miss you guys too. Miss ko. Yeah. Uy! Grabe ka naman, Enrique. Uy, kota na. Okay, teka lang. Hindi, pero totoo lang si Enrique Hill, I invited you over my show in MOR sa Bacolod pa. Yes. And you were kind of little pa. Yes, Ngayon, big. Big Bird na. Joke lang. Invite our kapamilya once again. Yes. Enrique, namimiss daw pala na kumuha ka ng isa. Kasi dati daw ginagawa mo yon. Yes. Meron daw. I gotta get Meron daw. some. Super fan mo. Over here. Nasaan siya? Ito. Ayan na. Libre kurot. Kasi hawak niya ate, basahin natin. Ayan. So dapat may photo op na. Dapat may photo op na talaga as a group. O basahin Okay. daw. Sige. Ito may isa ito. Hi Carpio, alam ko hindi kasi Big Bird pero andito lang ako para mahalin ka kahit sisiw lang yan. Sisiw ah. Sige, photo op. Ipapakita natin, photo op natin, go. Sisiw pala. Okay. Si ate hindi na nakikinig sa amin, promise. Okay. Okay, everyone, here we go. Okay, so hindi pwedeng walang selfie with the ano. Okay. Teka muna nga, Enrique, Nico, magtatampo yung crowd. Kailangan kasama sila. Yes. Kasama. February 14 na po yan. Sana kami po gawin yung Valentine's Day. Promise po mag-i-enjoy kayo, tatawa kayo. Ikaw talaga, mahal na mahal kita ha. Ikaw ha. So yun lang, sana po abangan nyo yan at for sure, promise po mag-i-enjoy kayo. Maraming salamat Iloilo. I love you, I miss you all. Thank you. Thank you.